Diyan na po. Who's disabled? Participants here. Click mo na. Right-click mo yung admin. Tapos share. Ayan. So, sana yung ano ko? Wala siya. Wala. Close mo siya. Close mo din. Escape ako. Minimize. Minimize mo. Ulit. Tapos pakiyan mo yung mga. Alin do? Yes. Sina? Meeting mo na. Nasa na? Communicable. Sabi mo minimize. Ano nga nakakita? Oo. Nandiyan na, nakashare na ako. Nakikita nyo na. Yes, ma'am. Okay. So, nandito na tayo sa viruses. Let's continue. Iba po Spray, okay na? ang screen. Wala pa po, ma'am. Hindi pa po yung talaga yung, hindi yung PowerPoint. Wala yung PowerPoint? Wala yung share of presentation? Wala po. Wala po yung presentation. I think kailangan mong buksan, ma'am. Buksan niyo po yung... Wala ako eh. Jo, anak, hindi daw. Hindi na buksan. Jo? Wala daw. Yung dalawa lang, pero yung pinaka-main na, ano, wala. Bakit wala? No? Hindi nila nakikita. Sharing. Tapos. Minimize tapos i-share. Meron na? Dito sa viruses. Nakikita nyo na? Nag-share na ako? Nakikita? Ha? Hindi pa po yung ano. Hindi po, ma'am. Hindi po talaga yung pinaka-main na PowerPoint. Pagkibukas na lang yung PowerPoint. Kasi naka-PowerPoint. Nakabukas ako dito eh. Ano nangyari? Ano nakikita mo? Anong nakikita nyo ngayon sa screen? Anong nakikita nyo sa screen? Ayan po, ma'am. Tingnan mo ang picture. Ha? Communicable. Ayan po, sa picture. Then po ni WhatsApp, ma'am. Ito raw nakikita nila, oh. Yung pinaka-ano lang. Oo. Yung hindi siya naka-share. Share screen. Bakit wala dyan sa ano ngayon? Sa PowerPoint. Share. Sandali lang. Sandali lang. What's wrong?
Share. Hindi siya lumalabas dito. Ayan. Okay na? Hello? Ma'am, okay na. Okay. Okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Okay na. Thank you. Okay, so going forward, dito na tayo sa mga viruses. Sabi ko kanina, viruses are microscopic organisms that exist almost everywhere on the earth. So they can infect animals, plants, fungi, and even bacteria. So they are considered the most abundant biological entity on the planet. Sila yung pinakamarami dito sa ibabaw ng lupa. Diseases caused by viruses includes rabies, herpes, and Ebola. There is no cure for a virus, but vaccination can prevent them from spreading. Ngayon nga, as one of the example, itong ating COVID, yung coronavirus, hanggang ngayon ay itong vaccination niya, yung vaccine ay ita-trial muna. Okay? So itong vaccine ang ginagamit para dito sa mga virus. Virus are living organisms that cannot replicate without a host. So kung hindi ka mai-infect ng virus, hindi mo siya pwedeng ibigay sa iba. You cannot replicate them. Okay, ito yung virus. Kita nyo para lang siyang yung maliliit na mga cells. So ito nagmumultiply ito. Pagka pupunta sa kabilang host, so marami siyang imumultiply. Ang mga viral infections natin, kagaya ito, pag nandun din sa eye kanina, nagkukos ng eye infection. Doon sa ating different na parts of the body, doon sa ating skin, dito sa ating sa heart, sa lungs, mga virus ang ang mga nagkokos. Like hepatitis, yun, yung mga skin infections natin, lahat pancreatitis, lahat ito ay nai-invade ng virus. So kagaya nga, paulit kong sinabi, yung coronavirus natin ay virus siya, hindi siya bacteria. Okay? So ang parasites, let's go with the number 3, it's parasites. Parasites are organisms that lives in another organism called the host and often harms it. It depends on its host for survival. Kaya tinawag na parasites yung nakatira sila o they live in another organism. So kailangan merong another host yung dun sa abdomen natin, halimbawa yung ating mga parasitic worms, doon sila, they live doon sa ating sa stomach. So it depends on its host for survival. Parasites live on or in other organisms and thrive to the detriment of their host. Many different parasites can affect humans and they can pass on diseases such as malaria and trichomoniasis. Ensuring that food is fully cooked using insect repellent and following good hand hygiene rules can reduce the risk of getting parasites. Unang-una ito pagka madumi yung ating mga kamay. So kung ano man ang kainin natin, ipapasok natin, with the use yung kamay natin, papasok yun sa loob ng ating stomach and doon na maglilib yung mga parasites natin. Ito yung example ng parasites. May amoeba, nakukuha natin ito sa either sa tubig o sa pagkain. Yung mga pinworms, ito yung mga flukes na tinatawag. So lahat ng ito ay kinds of parasites. Fungi is number 4. Fungus, ang plural niya rito are fungi or funguses, is any member of the group of eukaryotic organisms that includes microorganisms such as yeast and molds, as well as the most familiar mushrooms. These organisms are classified as a kingdom, which is separate from the other eukaryotic life kingdoms of plants
and animals. Meron na tayong mga tongue twisters dito ha. Nag-uumpisa na tayong pumasok doon sa mga medical terminologies. So itong mga ito, mahirap siyang i-pronounce at mahirap din siya kung minsang i-memorize. Pero kailangan natin ito all through sa ating pag-aaral. In between, mai-introduce natin, magagamit natin itong mga ito. So yung signs and symptoms of fungal infection, meron tayo yung sa skin natin. Usually ito yung mga tinatawag natin na parang buni, ganon sa Tagalog. Yung mga nandun sa paa natin, dun sa mga eczema, dun sa likod ng yung parang barber's itch na tinatawag, yung nail beds infection natin dun sa surrounding yung ating nail bed and nails, and yung oral thrush. Kadalasan sa atin meron tayong, di ba, oral thrush. Yung pag sinasabi natin sa init, lumalabas ito. So yun dun sa init na yon, nagpo-produce itong fungi. So nagkokos siya ng oral thrush. Singaw po ba, ma'am? Singaw, yes, tama ka. Singaw yun sa Tagalog. Yung kingdom of fungi na pinag-usapan natin kanina, ganito sila, para silang yeast, mushroom, ganito yung mga itsura. Yeast sila, mold, alam mo yung pag yung tinapay, di ba nakikita natin kung minsan may kulay violet na yon? Yun yung tinatawag nating bread molds. Okay? So lahat ito ay mga infected, nakaka-infect sa tao. So hindi ito nagkakaroon ng, it will not produce good thing para sa mga human consumption. Mildew at saka rust. So itong mga ito ay kingdom of fungi that causes yung fungus o fungal infection. Meron tayo ditong list of communicable diseases. Ito ay ilan lang ito doon sa mga 100 plus na list, but these are the most common. So number 1 ngayon, as for this 2020, 2019, 2020, ang coronavirus natin, tinatawag natin COVID-19. Hepatitis A, B, and C, ito yung mga, bakit tinawag ito na A? Kasi ito viral, virus ito. Lahat nito ay either pinagmulan niya ay virus, bacteria, fungi o parasites. Ang hepatitis, virus ito. Yung nakukuha natin sa mga tubig, yung letter A. Yung B naman, nakukuha natin ito pagka dun sa mga injection, yung through yung mga injection sa mga needles. Okay? So yung C, pareho sila, may either na virus siya or doon siya sa bacteria. HIV or yung ating human immunodeficiency, virus ang cause nito. Pagka yung disease na, AIDS na ang tawag, autoimmune disease disorder syndrome. Measles, alam natin kung ano yung measles, di ba? So ito yung nagkakaroon tayo ng parang rashes. So yun ay measles. MRSA, methicillin resistant Staphylococcus aureus. Ito bacteria ito. So ito ginagamitan ng bacteria antibiotics. Tinatawag natin na antibiotics para ito matreat. Pertussis ito yung parang ikaw may whooping cough, yung nagka-cough ka na parang mahigpit na umuubo ng aso something. So yun, it causes ito bacteria. Rabies is a viral. Tuberculosis is bacteria. Ito yung TB. Rabies na tinatawag natin, yung nakukuha natin pagka kinagat tayo ng aso. So yun yung rabies. Sexually transmitted diseases or STD. Ang ibig sabihin nito, pagka yung may contact ka na merong sakit yung lalaki o yung babae na ipapasa ito. Shigellosis, ito dun sa ating kinakain, yung mga food poisoning na tinatawag. Influenza natin, pagka yung mataas yung fever, upper respiratory, meron tayong infection sa ating lungs.
Ang mumps natin, it is a viral. Yung mumps natin, alam natin kung nasaan yung mumps. Ito yung parang beke. Salmonella, ganun din ito, nakukuha ito sa pag-inom ng maduming tubig. Malaria, ito yung mosquito bites na Aedes mosquito. Sila yung mosquito na nagdadala ng infection. Influenza, I repeated, yun yung may fever, respiratory problema yun. Dysentery or diarrhea, ito yung pagka ikaw ay naka-ingest ka o nakakain ka ng food na contaminated, so nagkukos ito ng diarrhea na mayroong pagdudugo. So ito lang, sabi ko sa inyo, it's more than 100. So ito lang yung mga most common na nagiging list ng communicable diseases. Lahat ng ito dito sa atin, kahit nasa Pilipinas, reportable ang tawag dito. Ito ay nire-report doon sa preventive medicine para malaman nila na itong isang tao na to ay mayroong ganitong sakit na nakakahawa. Okay, so para sa prevention. Ano ba ang dapat natin na infection control and prevention dito? Ano ang dapat nating standard precaution na hindi tayo nahahawa? So number 1 is hand washing. Yung hand hygiene, hand washing, or yung hand rubbing. Pag hand washing, gumagamit tayo ng water and soap to wash our hands. So meron tayong 20 minutes para ito ay gawin. So the same thing pagka tayo ay hand rub or yung hand sanitizer. So the same thing, 20 minutes din yon. May mga technique tayo dito, yung method kung paano ba natin ito inuumpisahan. So when it comes to dun sa nursing, medical, nursing aid, dun sa mga doktor, merong sinusunod na process. Hindi lang basta ikaw ay naghuhugas ng kamay. So merong process ito, may steps itong sinusunod para makumpleto mo yung 20 minutes mo, 20 seconds mo, 20 seconds mo na paglilinis ng hands. Hand washing only when there is a soiled. Pagka may nakita kayo, when the hands are visibly soiled, yun lang kayo nag-hand washing. Pagka nandun na tayo sa isang care setting, sa may pasyente na tayo, hindi tayo parating naghuhugas ng kamay not unless na may nakita tayong very soiled, yung maduming-madumi yung kamay. Otherwise, most frequently, we are using our hand sanitizers, yung solution. And we are using also yung ating PPEs. Pag tinawag natin PPE, yung ating personal protective equipment. Ano yung mga yon? Umpisahan natin sa gloves. Okay? Umpisahan natin yung sa mask. Yung gowns natin, yung mga disposable gowns na sinusuot. Tapos kung paano tayo dinidispose yung ating mga syringes, yung mga needles na ginamit. Kung paano natin i-separate yung mga medical waste, yung ating mga linen and laundry, kung paano natin sila properly na i-dispose, at saka yung ating patient care environment, yung ating mga equipment doon sa patient care area, yung pinaglalagyan natin ng swero, yung IV stand, yung mga blood pressure apparatus, lahat yun dinidisinfect natin. So itong standard precautions na tinatawag natin ay ito is one way. It's a means ito to prevent yung infection. Makontrol natin yung infection. Ano pa yung mga prevention and control? Sa general measure na tinatawag natin, since ito ay infection, communicable disease, kailangan natin, meron tayong prophylaxis. Ano ibig sabihin ng prophylaxis? Gamutan, yung to prevent from infected something. So yung prophylaxis natin, yun yung mga ginagawa natin for prevention, yung ating mga controlling natin para hindi na ito lumala pa.
Early diagnosis, yung notification na sinabi ko sa iyo na kailangan nating nire-report, isolation and disinfection of excretions ng sputum. Yung pagkatapos nating umubo, so kailangan natin yon, yung kamay natin, kailangan natin, we have to wash our hands parate. Yung chemo prophylaxis, ito yung nag-umpisa na tayong magbigay ng mga antibiotics. Pagkatapos lamang na found out natin, it's confirmed na bacteria ka ba o virus ba, yun, may confirmation. Ang vaccination, meron tayong tinatawag na 2 kinds of vaccines. Yung ini-inject sa atin ng mga measles vaccines, yun yung mga attenuated vaccine. They are alive. Live yun. Live vaccines yun. Kaya they are being kept in a proper temperature. Hindi dapat yun na hindi dun sa tamang temperature kasi mamamatay yung mga vaccine. Yung nandun sa loob ng i-inject sa inyo. So, kailangan proper yun. Nandun sa regulated temperature ang pinaglalagyan bago i-inject sa inyo. Yung mga killed vaccine, yun yung mga patay na vaccines na ginagawa nila na dapat ay accordingly, yun ay hindi ganun sa attenuated or live vaccines. Meron din tayo, to add in that prevention and control, meron tayong administering specific V-zoster immunoglobulin. Itong mga ito, medyo level up na kailangan mong bibigyan ng immunoglobulin. Itong gamot na ito ay ginagamit pagka yung naka-level up na siya, medyo hindi na nakokontrol ng antibiotics, so nagbibigay na ng immunoglobulin para ma-increase yung immunity at magiging healthy na yung individual. Use of local antiseptics like chlorhexidine. Pagka tayo yung ating mga surfaces doon sa patient care area, kailangan gumagamit tayo ng chlorhexidine solution. Hindi lahat dapat ay gagamitin pag nasa patient care ka, nasa ospital, nasa home care. Merong special na mga approved only disinfectant solution or bacterial solutions. Antibacterial na mga solution, mga soap, yun lang. There are certain particular na or specific na mga pangalan na binibigay ang Department of Health para yun lang ang gagamitin. Okay, hindi lahat ng kailangan nabibili natin diyan sa supermarket ay pwede nating gamitin sa isang ospital or isang healthcare facility. Transmission prevented by isolation of patient for 5 to 7 days. So meron din tayo, when we go to the infection control, meron tayo dito kung paano yung transmission, kung kailangan natin ng kagaya ngayong COVID, meron tayong 1.5 meters na tinatawag para mag-social distancing. So kagaya nitong mga transmission, yung mga contacts o yung mga inuubo, merong kailangan tayong susundin ng mga contact precaution para hindi tayo aabutin noong mga infection na yon. Sterilization of all articles used by patient after cure. So ito, yung mga ginagamit ng mga pasyente pagka sila ay nasa dental unit, nasa dental care. So ito ay ini-sterilize natin, ginagamitan natin sila ng autoclave. It depends on the temperature of that machine para mapatay nila yung mga bacteria. Kasi simple na housekeeping na cleaning, doon sa ating mga ginagamit na mga antibacterial, hindi pa namamatay lahat, 90% to 99% ng mga bacteria ay hindi namamatay. So ginagamitan natin ng sterilization technique para mamatay yung mga infected cause at maging okay yung mga pasyente natin after.
So yun yung mga prevention and control natin. Okay, so we just finished yung communicable disease. Ngayon, I hope na meron tayong natutuhan. Going back, i-summarize natin kung ano yung ating natutuhan dito. So sa ating pag-aaral ngayon, we have communicable disease. Okay, so ano yung communicable disease? They are infectious diseases or contagious diseases. So pag sinabi natin infectious or contagious, ito ay yung naitatransmit, na ililipat sa another person, maililipat ito na magkakasakit siya, it's because of the causes. So meron tayong 4 na causes. So meron tayong types of infectious agents. Ito yung mga nagkokos sa atin. Pinag-usapan natin kanina from the beginning, meron siyang 4. So yung bacteria, okay, meron tayong virus, viruses, meron tayong parasites, at meron din tayong fungi. So ito yung 4 na nagkokos ng ating infection sa katawan. Okay, ulitin ko, we have bacteria, we have the parasites, we have the viruses, and we have the fungi. So nakita natin kung paano yung mga, sa photo na to, nakita natin ano yung mga cocci, bacilli, spirilla. Okay? So ito lahat yon. Ano ba yung mga nagkokos ng bakterya pag napunta ito sa mga organs kagaya ng lungs, meron tayong pneumonia doon, bacterial meningitis pag ito napasok sa utak, doon sa ating maselang parte ng babae, meron tayong bacterial vaginosis. Yung tuberculosis na isa ito sa mga infectious diseases na pagka meron ka nito, ngayon hindi na tayo pinapadeport. But previously, noon, pagka meron ka na found out ka na meron kang tuberculosis, ito ay dinideport ka agad. But nowadays, binago ng Department of Health. So nagbibigay na lang sila ng treatment. Yun yung extensive na treatment for 6 months. Kasama ng ineksyon, kasama ng oral, yung mga tabletang iniinom. So after 6 months, pagpapacheck ka uli. So titignan uli, pati yung x-ray kung okay ka na. So bibigyan kanila ng certificate at para ikaw ay magpatuloy dito. So meron din tayo sa food poisoning. Ito yung kung ano man yung nakakain natin ng mga spoiled food, nagkokos ng bacterial infection sa ating mga stomach. Dito sa atin sa sinuses, meron din tayo dito na bacterial infection. And lahat ng ito, pag pumasok sa katawan natin in different targeted the different organs of the body, so it will cause bacterial infection. Going forward, viruses, they are microscopic organisms at they can infect animals, plants, fungi, and even bacteria. So they are, sabi nga, considered as the most abundant dito sa loob ng dito sa ibabaw ng planeta. And it causes yung mga virus na kagaya ng rabies, herpes, at saka mga Ebola. Ang sabi dito, there is no cure for a virus, but vaccination can prevent them from spreading. Viruses are living organisms that cannot replicate without a host cell. So pag-aaralan natin ito kung paano natatransmit pagdating natin sa infection control. Ito yung para siyang virus na nakikita only through yung microscope. So viral infections natin, meron siya po pwede, the same thing, in every organ ng katawan, na i-infect siya. So meron tayo sa heart, meron tayo sa mata, meron tayo sa organs, different organs ng the lungs, meron tayo doon sa mga intestine. Lahat ito ay virus. Virus ang tawag dito.
Even the coronavirus, ito yung pinaka-last na ito yung pandemic natin ngayon. So siya yung nagdadala. Virus is the one infecting. It's coronavirus. Ito yung pandemic natin na nagkokos ng high alert dito sa ating bansa all over the world. Kaya ito ay pandemic na tinatawag. Parasites. Parasites are organism that lives in another organism. Halimbawa, sabi ko nga yung mga pinworms, yung mga bulate. So doon sa marurumi na mga kuko natin, doon sila nag-i-invade. Tapos pagka na-ingest natin, doon na sila tutubo sa ating stomach. Doon na sila, they will live in there. At nagkukos na sila na infection. Many different parasites can affect humans and they can pass diseases such yung malaria at saka yung trichomoniasis. Yung malaria, ito ay cause ng mosquito. Kaya sabi niya, different parasite ito na nag-a-affect ng human. Pag ikaw nakagat ka ng lamok, so magkakaroon ka ng, you will be infected with malaria and trichomoniasis. Ensuring that food is fully cooked, using insect repellent, and following good hand hygiene, rules that can reduce the risk of getting parasites. So itong mga parasites na to, as you have seen, meron tayong amoeba, lahat ito na i-invade dito sa ating tiyan. So meron tayong mga flukes, meron tayong pinworms, so ito tapeworms, lahat ito, dun sila nabubuhay sa stomach. Imaginein mo kung meron kang ganito na inaalagaan mo, pinakakain mo doon. So kailangan natin, mayroon tayong makontrol natin ito sa pamamagitan ng ating cleanliness, yung hand hygiene, yon, paglinis ng ating mga surfaces. Fungi is the last one from those types of infected na mga microorganisms. Fungi or a fungus is any member of the group of eukaryotic organisms that includes microorganisms such as yeast, molds, and more familiar is mushrooms. These organisms are classified as a kingdom, which is separate from one another, eukaryotic life kingdoms of plants and animals. Yung kagaya nitong mushroom, ano ang nakukuha natin doon sa mushroom-like na sinasabi? So hindi ba ito meron siyang as fungi, nagkukos siya ng fungal infection. Nanggagaling ito doon sa mga mushrooms, nanggagaling siya na nabubuhay sila doon sa molds at saka doon sa mga yeast. Okay? And they are nagkakakos ng fungal infection, yung mga skin rashes natin, paglalo na pag mainit, the skin lesions na tinatawag natin, yung mga buni, yung mga acne origins. Meron tayo dun sa nail beds natin, bakit nagkakaroon yan ng parang lesion doon? So it caused by fungi, fungal infection, nagkakati siya. So meron din tayo yung oral thrush, sabi nga kanina, ito yung singaw na tinatawag natin. Akala natin it's just a simple singaw, pero yun it caused by a fungi. Okay? So ang mga kingdom of fungi, as we said, meron tayong mushroom, yeast, molds, mildew, at saka mga rust. So they are common na nakakakos ng infection caused by fungal infection. So as far as dito sa mga list ng communicable diseases which needs to be reported sa Department of Health, una na itong COVID. Kung ikaw nag-positive dito or may symptoms ka ng COVID, so kailangan ito inire-report. So a proper treatment is going to be given. Hepatitis A, B, and C is caused by the virus too. HIV/AIDS virus din ito. Ang measles, it's caused also by a virus. MRSA, the same thing. Virus siya, pertussis. Pertussis is bacterial. Rabies is virus.
tuberculosis is bacterial. So sa susunod, pagka magtatanong tayo, tatanungin ko sa inyo whether ito bang hepatitis is caused by, it is a virus, a type of virus, or bacteria. Okay? Yung tuberculosis is bacteria. Yung sexually transmitted disease, they are also bacteria. Shigellosis, ito yung ating from virus. Influenza, ito yung virus. Mumps is a virus. Salmonella is the food poisoning or either na sila ay virus or fungi. Malaria, ito yung insects. It cause nito ay malaria is bacterial. Influenza is bacteria. Dysentery or diarrhea with blood, ito yung ating fungi. Now, we go with the prevention. As we said, meron tayong standard precaution. Ano-ano yung mga standard precautions sa infection in the control of infection? So, meron tayong hand washing. We do this in 20 seconds. So, with the hand sanitizing, 20 seconds yon. May process yon, may steps na sinusunod. So, gloving. So, kailangan natin ng gloves para sa ating to protect ourselves doon sa mga hinahawakan natin. Yung mask, para doon sa mga airborne, hindi natin masisinghot yung mga bacteria o yung virus na kumakalat dyan sa hangin that causes by yung hangin. Meron ding face shield, hindi ko nasabi sa inyo, meron ding ginagamitan natin ng face shield kasi to prevent us yung mga spills, splash. Pagkalalo na yun doon sa ospital, doon sa mga clinics, meron tayo doon sa dental center na nag-ano sila ng ngipin. When they are yung drilling, yun, meron nagkukos yun ng mga splash and spill. Okay, so meron din tayong disposable gowns. Yung mga doktor natin, lalo na pagka kumukuha tayo ng mga swabs, kumukuha tayo ng nag-didrill tayo